taking a walk. Ito na kami. Puset, magkano? Puset. Maliliit. Pamilya ng Santa Rita. DJ John and Sagino. Ano ka dad? Corn cake. 555. Famous 555. Here, nakabalik na kami. At ito, bibilangin na kung ano ang natitira sa pera, yung mga pang-grocery. So, nagpa-budget. Ano, mauubos na yung pera. So, kailangan, we have to be mindful of what we buy. Anyway, bibilangin ko. Ito natitira. We have 710 ang natitira plus change. We had 1,005 nung naglakad kami pupuntang market, and then ang binili namin ano lang, isang bag na pandesal, isang lady's choice sandwich spread at saka isang cheese. Tsaka mga iba-ibang magic sarap. Ayan, para pang luto. Instead na Ajinomoto, yan daw masarap. So, anyway, wala. Ang bilis maubos ng pera. Kaya, ewan ba, siguro magtatrabaho na lang ako dito. Tapos, we're gonna eat it with cheese at saka Lady's Choice Sandwich Spread. Titignan natin kung ang lasa ay pareho pa din. Tapos, mamayang lunch, anything with magic sarap is masarap. Ang niluluto para bukas mamarinate. Ito, sarap na. Ito na. Instant coffee namin. Yung sandwich spread. And we'll see kung ano siya. It's as good as it was. Ito na, susubukan na natin. Bong! Alam mo, I think it tastes the same way. Maasim-asim ng konti dahil sa relish, saka yung cheese, maalat-alat. Hindi kasing lasa ng chevital. Ayos na. Cheese, pandesal. The best. Covered sports park or gymnasium. You have it. And this is the church. And this is the Epiphania. Almost a century old villa.
right here. Seems to be the new architectural design. It's the horizontal style of gates and fences. You're familiar? San Juan Makata. It's a good advertisement. Kung hindi ka noon, made to order ng Jen. Yan, o yan eh. Wow! Dito, Kaya magkano na Reni? 20 lang. 20 bawat metong mga Wow. 20. Oh, Training so kakong store. Kapilan niya mo? Adak ng kay. Ah. Milk tea. Hot milk tea. Alaya for sale. Oh, nung Christmas yan.